Asa yeah. Oh, yun. Kaya yung daan namin na pinagpuntahan. Kasi hindi ko alam kung saan patungo ito. At hindi ko alam kung nasaan itong yung mga bukid, mga kaibigan. Hanggang dito kami sa part of Bukidnon yata ito eh. Yung mga bundok ay napakapalayo. So tingnan nyo, ang ganda dito. Every Sunday mga kaibigan, kailangan natin lumabas sa ating bahay at tayo po'y gumawa ng mga video, kahit anong video na yan, kasi marami naman tayong magkapawala ito sa ating mga, ano bang ibig sabihin ng kalaay, o binay sa Tagalog ba yun, o yung mga stress natin, yun, ang ganda naman talaga ito. Sa baba makikita ninyo mga kaibigan, makikita ninyo dito nga, sa Tagalog mukhang hindi ko alam mga kaibigan kung anong ibig sabihin na to. Yun yun. Ang mabilis ng takbo namin mga kaibigan. So tingnan nyo yata so siguro sa next video puntahan namin yung bahay ni kaibigan ko na marami naman po siyang mga alagang aso, yung mga aso niya na may kagid. Ayan. Okay, so dito na tayo. Hanggang tayo dito mga kaibigan. Dito na kami yung kaibigan. Pila na nakabidyo na. Pila na kanayong ipakita lang na itag. Ang mga kaibigan, nandito na kami sa pataas. Yung mga kasama ko mga riders, nandyan pa sila sa baba. Kasi ako po'y advance party nila at ako po'y mag-clearing sa karsada. Dala ako ng pangwalis sama ng silhig, daspan at iba pa. So yun mga sa may tawag na to So ito guys ang aming activities, matag linggo lang ito guys ginawa namin. So sa ganitong paraan maiwasan natin ang yung stress. So yung stress guys, ito ay dapat labanan natin. Puro lang tayo maggawa, magtrabaho at wala naman tayong mga lingaw dyan. So nandito na kami, paakyat kami sa bundok. Hindi ko alam kung anong bundok nito nga inaakyat namin. So guys, tingnan lang ninyo yung motor namin to, makatungas pa ba ito? Murang hindi naman siguro makatungas ito guys. So guys, nandito na guys yung motor ko guys mukhang hindi nakatungas guys. So ito na guys tingnan nyo, may sakyanan dito guys na ayaw umakyat kasi walang ligid, walang gulong. So yung gulong guys bigyan ng yung kita mo guys so ito guys napakatungas dito ng area guys so sige guys, mamaya tingnan lang ninyo kung itong sasakyan namin yun tungas na guys kaya na guys, kaya ito. So walang problema guys akyat naman tayo, kabiyada naman tayo guys so dito na guys yung ginawa natin guys, paglaban ito sa stress, kasama ko si ate Kikit ko, yung mabait kong anak na nandito po si misis ko guys nahirapan siya mag-akyat kasi sumakay lang siya sa motor ko. So hirap kasi yung motor kasi nandyan sila dalawa. Okay guys so sige lang paita. Bining doaga ning kapita.
Alas. Swerte na lang. Hindi ako nakagat. Kung kinagat ko, kakagatin ko siya. Dadap din. Asa man ta ba yun na ate? Dito sa akuan. Ikaw